Nakalalata ako na. Mas lamo mo manggag yan. Oo. Talaga nga pababay ng daksa. Minsan nagpaiksa nga di kayo sumumbat. Talaga palaka kitang iwa yan. Ni, damang mangagyaw. Tapos ladag sasao. Talagang ibabay ng daksa. Dati naimas nga isagpaut. Saluyot. Tapos, pinuno nga bangos. Saan na kaya yun? Mahihayin siya oh. Tara, guloy na naman natin. Ha? Apo. Parte tayo man eh. Hi! Ala, tulungan da ka. Aling. Taka yun. Ni, papanamon. Lakit dahil nga duwan. Napayawan lang at aramidin dan. Baak! Here we go again. Ay na, po Diyos ko. Arito'y kayo manay. Tulungan na ka baak ta, nabilbils ka agimuri. Listo nga malpas. Baka lalo lang mabayag nga malpas ato. Mading! Tulungan da kan. Tanay lang. Sigurado kayo nga mo yung gumuri kas to. Baka mangman la tararamidin nyo di babalayaw. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Sigurado kayo nga mo yung gumuri kas to. Baka mangman la tararamidin nyo di babalayaw. Amume. Alam namin. O diba? Nag-uulam ka ng ganito, Mercedes? Oo. Sisig na ganito. Di ba pwede itong isisig? Kaya nga. Tapos kwan. Anong Patty kuwan? burger. Patty burger? Oo, na masadya eh. Ukoy ko naman. Kapintasin pa lang. Ukoy. Sa bali matajay, ukoy. Tapos, adila karabasa timabalin ni ukoy. Pati matoy ah. Yeah! Asya eh. Naghinhin magito nga gibuksilin. Nasaseksyan ka ba sa akin baak? Mapiling ka naman. Sa akin baak. Huh? Sa kami. Nag-choosy ka talaga. Kaya siya nababaak eh. Kaya nga, back na yung forever. Laki tagtambakin ay Napunan ni Bakay. Talaga mo ta. Dapat katulong na nagdalo sa bungana, itanimal. Sana all. Kisa ba nating ubingan? Bigbigatan darating manan. Mali aligid man ginimitringan. Mariyo si pating ubing. Awan mo ubran di balayoy. Oo.
Ano ang pansin ko kay Mercedes? Kanahin nga dumudagkat ka ni ba? Doon sa idul-duli na pinagayat ate ah. Nagswerte ate nga bakay. Babae pa talaga umasidag kanya. Kaso nagkapso mo eh. Se. Di kayo nakiktat? Nag-uwi kayong matay? Teka manan. Awa na kita eh. Abay na wakain niya. May sansama nga sa bunga na ito. Talo kayo pag titinulaw. Ningning tayo lahat ako mga sibubuhatan, hindi ka pinapanawag. Yeah! Isla man nagsasawa. Ulitak manahin. Ano kakain niyaw? Ha? Nakalalata ako na. Isla mo mamanggag yan. Talaga nga pababay ng daksa. Minsan nakpaiksa nga di kayo sumumbat. Talaga pala kitang iwa yan. Ni, damang mangagyaw. Tapos ladag sasao. Talagang ibabay ng daksa. Baak, anong masarap na luto dito? Mercedes, masarap yan sa sisig. O kaya sa ukoy. Baak, pwedeng ilaga mo na lang to? Masarap din yun. Ay, hindi masarap yung laga niya, Mercedes. Mas masarap yung sisig. Di ba, Mitraing? Ay, oo, Mercedes. Mas masarap to ng nilaga. Tapos isawsaw mo sa, kalamansi tsaka bagoong. O, dissolve ka na. Di ba? Una din, pwede siya ibagbagam. Damo natin sa bunga na di balay. Aglinta ka ta. Kantamati ka naman sa kong bagoong. Oo, doon na lang tayo makikain kila Baak mamaya, Mercedes. Sige, Mitreng, mukhang masarap yung nilaga nito eh. Bagpayati pala, pinagpala. Andres, sada ka mag-aam dito. Tatay ka pa dito? Bagpay si kabaak, nakita na. Nang magatiduwa, matita makikita. Ay, di ta kagaya manong. Andiyan ka pala, Andres. Hindi ka kasi nagsasalita. Okay si Sabayo kiday. Tatayak pa dito. Kung nganin nagram mo dito, kakatatdaran. Tatadala mapansain. Kaya Andres, nag-apwam. Dami tayo dalam nga pala. Kapag nagtamba di taltalon. Bagati may isat niya. Hindi pa ikalkalangata. Pasarming-sarming lang. Pasilpo-silpon. Di palagawi di bagyo. Day bagbaga manong. Awan! Awan tinangag mo. Paling ka eh. Uwi ka na, Mitreng. Kami na lang dalawa ni Baak dito yung maiwan. Hay, hindi pwede. Ayoko. Baka may gawin kang hindi maganda sa kanya. Hindi ako yung katulad mo, no? Sinasamantala mo pag kayo lang dalawa ni Baak. Hindi totoo yung sinasabi mo. Tsaka ginagalang ako ni Baak. Ginagalang, tipabing tupay. Manong net, tibaban na ka ni Baak. Kinagunggulang kiday. Sabi Treng, kamalagawi doon. Bigat pa lang, dati ka man nakatambayan, nung pinag-ublam di balay. Damat na ubrak tuwi na ni Manong ni Adda si Damin. Di si ka kumatagawi doon, tada ti maubram. Wala sige aday, gawit ako. Ayusak pa di badbadom di balay ah. Kang kanto tayo pamasahe mo. Nagawid ako ni Manong. Di nak lang pag-away din di bagyo. Kanapa ka itugtugaw mo dito, ano, tumader ka kuman. Ano kaya mau? Iguyid-guyid ka pa ita tugaw mau? Ni kumita pa ilaan. Sulog kag tamatamlay. Bye Baak! See you tomorrow! Hari. See you tomorrow. Nagawid ka kita di bagyod. Boy, patawat ka mama boy. Nagadwatan ay. Pare may isa lang. Iukoy ko lang. Kaya mo? Muna ha. Ito na eh.
Tata din, mabali na to. Okay, si Samang Kiti, mabaling kidiatan. Ataan ay, atang-tang ka na natin, itad mo ako. Hmm. Yan. Susumpit ka, makasawa ka, boy. Okay. Anong tinitingin mo dyan? Humingi lang ako, yung sama ng tingin nito. Thank you, idol. Bakit mo natin eh? Baak, wala kang ayun, supot baak. Kung nga pa, tayo subok. Sigurado ka, nagsisida ka ni Kastoy. Oo. Basta sisig. Sayang ni Mitringin na ikape. Yan, dami niya pang nalinisan, no? Kaya mo na yun. Ang dami na nito baak. Ayan. Wait, na paano yung kamay mo? Na natandok. Natando ka, may nakagat ka pusa. Uwan. Yan. Na. Daming to.